Kapudibit, today kakain po tayo ng adobong baboy na may ampalaya. At meron tayo ditong pakuan, mga kapudibis. Ang drinks natin, Coke. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen! Ay, mga kapudibi, malinis na yung kamay namin. Mangantang kayong kapampangan. Manganta na po. Opo, manganta na po. Ayan. Ay, cheers mamaya tayo. na dang. Sige. Kain muna tayo. Sige. Ayan. Busan muna natin. Oh my God. First time kong ano yan. Yes. First time namin matitikman yung adobong na may Ampalaya. ampalaya. Tignan natin kung anong lasa. Sabi ni Kusinang Kabala, may nyaman daw. May nyaman. O yan. Hindi masabot. Siyempre, unang subo. Taba. O, di ba? Ang unang subo ay para sa inyo. Mga kapudibi, Manganta na po. manganta mo. Hawa. Tikman natin na may ampalaya. Ayan o. Ito. Baboy. Ayun na ba? Ayan o. Ayan, mga kapudibis. Pero masarap. Ampalaya tsaka baboy. Manyaman. Alam mo yung tamis at paet? Ano? Nabak na po. Cheers na tayo. Ay, baknalya. Ano ulit? Yung tamis at saka paet. Kapag pinagsama, sweet and sour. Sour. Sweet and sour. Sweet and bitter. Oo, sweet and bitter pala. Sweet and sour. Yan. Ang Para sarap. magjowa lang ba? Dapat meron sweet. Meron din bitter. O, di ba? Yun nga, mama. Ano? Yan. Hindi, kahit mapait yung ampalaya, lumalaban sa tamis ng adobo. Ayan. Kumusta po yung mga kababayan natin sa Davao, Jensan, Oo. Mindanao pala. Tsaka Jensan. Ingat po kayo. Ang lakas ng no? Kawawa sila, no? Sabi ko muna ito. Kahit adobong ampalaya lang, pwede. Sarap. Naman. Pwede rin sa chicken. Kamamok. Beef na. Ang sarap. Mag-aadobo ka, mga kapudibis. Lagyan mo ng ampalaya.
Sarap. Sarap. Sabayan nyo ng coke na malamig. Excuse me, na malamig din. Diba? Taba. Taba, tsaka palaya. Meron pa kaming extra rice. Hindi pa. Ay naman, totoo. Masarap po, promise. Sarap siya. Extra rice ka talaga. Ba, bigyan mo ng sabaw. Mas manyaman natin sabaw. Ay, taba. Grabe. Excuse me. Dito lang sa ano. Masarap kung mahanghang pa, ne? Ay. Maraming sansili. Oh my God. Masarap ng mamanghang. Adobo na adobo na may twist na bendang, na? Kakaibang adobo. Yes. Meron siyang ampalaya. Imbis patatas. Patatas. Ampalay lagay Ampalaya? nyo. Balot, taba. May shoutout tayo. Kaya kailangan kong bilisan. Yan. Bakit daw ang bilis kong kumain, Bal? Kasi, nagsha-shoutout siya. Kailangan kong bilisan. Nagsishoutout kasi ako. Oo. Ano ba rin, Sarsa? Masabaw na tong kanin. Nagtitinda si Bal. Business-minded na siya ngayon. Ano lang? Sa bahay lang. Sa bahay lang. May pinag-iipunan siya. Mag-aasawa na. Magpapalagay ako ng cocomelon. Talaga? Para kapag may jowa, ipaspas ko sa kanya yun. Saan? Sa baba o sa taas? Lahat na yun. Para, Nalay mo, may nanonood pala ng doktor? na doktor o. Sino kasi yun yung nagpapagawang ilong? Yapi. Si Doc Yapi. Doc. Doc Yapi yan. Lagi na lang nose line. Alam mo, may mag-tag sa kanya o. Lagi na lang nose line.
Oo, gusto kong ano. Kahit isang araw lang, Dok, tumangos lang. Tapos kinabukasan, babalik na. Kung may narinig ka ni Doc Yapi, anong gusto mong papagawa? Ilong lang ba? Siyempre, buong katawan. Nandun na tayo. Gumagawa rin sa Kabisado ka na eh. Ganun na yun. Siyempre. Ay, nagpapagawa rin. Dok, baka naman. Pag yumaman tayo, dalhin kita sa Thailand. Pag tinut ko loto dang. Si ano kasi nanonood sa atin eh. Si Yeah. Doc. Yung Doc. Alvin ba yun? Alvin. Ay, nanonood siya. Oo naman. Ay, oo, nanonood si Doc Alvin. Di ba inano na tayo Hindi sa naman siya, surgical. Doctor sa lang si Doctor. At least nanonood siya. Malay mo si Doc Yapi, Doc Api. Yapi. Oh. Diba? Ako kung kay Doc Yapi, gusto ko Ano na naman? magpadagdag ng puwet. Hmm? Oo, maganda yun. Ikapaspas mo yung ring melon mo. Mm-mm. Yeah, ako rin pamaspas ko rin. Ayoko ng malaking dede. Tama na sa akin to. Oo, meron na. Game shoutout na tayo. Okay, shoutout po kay Gilbert Estolas from Occidental Mindoro. Shoutout Elaine po. Prado and family Villanueva and Prado family. Gladys Pestano from California. Salamat Chad po. Cyrus Evangelista Tapo and Lina Lynn Cristobal Evangelista. Shoutout po. Belen Pascual and Rex Pontuya. Temple Rincoraya and Jason Rincoraya from Rosario, La Union. Yan, shoutout. Jennifer Evasco from Sorsogon. Reyes Louie. Ayan, Salamat shoutout po kila Lorna, Louie, Charles, and Chris Reyes family. Shoutout Ayan, po. shoutout from Luna, La Union. Shoutout po. Ruby Casabuena from Bulacan, Sorsogon. Shoutout po. Bulusan, Sorsogon. Salamat po. Lea Goneo. Ayan, Shoutout shoutout po. po. And thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Shoutout po kay Chloe Nicole Nicanor Camado. Ayan, Ayan, pa-shoutout po. Ayan, thank you so much po. sa Facebook suporta. po. Yan. Sa susunod mag-shoutout po tayo sa Facebook. Yes, mga kapudibis. Tita Olivia! Tita Olivia, shoutout po kaya ka, Tito Mac, Tita Nelly, Tita Cynthia. Hey, kay Tita Cynthia, papantok ang boyfriend kayo. Yes, Tita Cynthia. Nanay Babe Kaluya, ayan, shoutout po sa inyo. And syempre, Shopa Baby Adson, Catherine Bagoy, shoutout sa inyo lahat. We love you. Ape Kosoy! Ayan, punta na kayo sa Ape Kosoy. Yes, salamat po. Sa Sulip, Florida Blanca, Pampanga. Yes. Katabi lang po ng Big Save. Ayan, mga kapudibis, agi sa aming pamangan mi. Kita-kits sa susunod na po. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi, ma.